Ang binidating Star Hunt Academy ay isang Filipino girl group na nabuo noong 2019 sa pamamagitan ng Star Hunt Academy, SHA, ng ABS-CBN. Ang grupo ay binubuo ng walong miyembro, Aya, Colette, Maloy, Gwen, Stacy, Mika, Joanna, at Sheena. Nagdebut si Bini noong ikalabing isa ng Hunyo taong 2021 sa kanilang single, Born to Win, pagkatapos ng tatlong taong pagsasanay sa ilalim ng SHA bago ang kanilang debut, ang grupo ay naglabas ng pre-debut single, The Coconut Knot noong ika-20 ng Nobyembre taong 2020. Ang grupo ay mula noon ay nakakuha ng malawak na pagkilala at tinawag na Nations World Group dahil sa kanilang makabuluhang epekto sa publiko at Philippine Pop Music. Sila ang naging unang Filipino pop group na may pinakamaraming buwan ng tagapakinig sa Spotify at ang unang nangunguna sa Billboard Philippine Songs Chart. Sila rin ang unang nakatanggap ng Billboard Philippines Women in Music, Rising Star, Award. Noong ikasyam ng Hunyo taong 2024, nakapasok si Bini sa Top Artist Global Chart sa Spotify sa at 133 na pwesto, kung saan sila ang unang Filipino artist na nakamit ang record. Ang grupo din ang naging unang Filipino act na nanguna sa Spotify Philippines, Daily Top Artists Chart noong ikalabing apat ng Hunyo, na nalampasan si Taylor Swift. Silarin rin ang naging unang Filipino pop act na gumanap sa KCON Music Festival na ipinakita ang kanilang single na Cherry on Top sa presyo ng KCON LA 2024 sa Crypto.com Arena sa Los Angeles noong ika-27 ng Hulyo. Bilang bahagi ng kanyang paniniwala na may lugar ang talento ng Filipino sa pandaigdigang entablado, naisip ni Laurenti Jogi, Head of Entertainment Production ng ABCBN, na bumuo ng isang training camp kung saan ang mga kabataang naghahangad na maging superstar ay maaaring umunlad o higit pa. Hasein ang kanilang mga talento. Noong 2018, inilunsad ng ABS-CBN ang Star Hunt Academy, SHA, na mayroong 250 auditionees sa pagitan ng edad na 16 at 19 na taong gulang mula sa buong Pilipinas. Mula sa grupong ito ng mga auditionees na may mga rekomendasyon mula sa mga talent scout, napili ang unang hanay ng mga babaeng SHA trainees, na binubuo ng labindalawang babae. Bagamat unang binalak ni Jogi na magdebo ng isang siyam na miyembrong idol girl group, sa huli ay nabawasan ito sa walong babae, I.R. Keta, Vergara, Maloy Rickald, Gwen Apuli, Stacy Sevilleja, Micheline, Juan Robles, at Sheena Katakutan. Sa walong miyembro, dalawa, sina Sheena at Gwen, ay orihinal na kasambahay mula sa Pinoy Big Brother, 8. Ang grupo ay nagsanay mula 2019 hanggang 2020 sa ilalim ng mga lokal na coach, na kinabibilangan ni Kichi Molina, ang profesional na vocal coach at dating tagapangulo ng Department of Voice, Music Theater, at Dance sa University of the Philippines College of Music, si Mickey Peirce ay ipinanganak sa Austria na tagasanay ng sayaw, at mga coach ng South Korean mula sa MU Doctor Academy. Noong muling bahagi ng 2023, inilabas ni Bini ang mga single na Karera, Lahi at Pantropico, Tropical, bilang promotional track para sa kanilang debut extended play, EP, Talaarawan, Diary. Ang Karera ay naging malawak na kinilala sa mga seremonya ng pagtatapos ng paaralan para sa mga tema at matunog na liriko nito sa mga mag-aaral. Si Bini ay nakakuha ng karagdagang pagkilala matapos ang Pantropico, ay naging viral sa TikTok, na humahantong sa Pantropico Dance Challenge na nilahukan ng milyon-milyong user. Noong Abril taong 2024, naabot ng Pantropico ang pinakamataas na posisyon sa chart ng Daily Top Songs ng Spotify Philippines at itinuturing na isang summer anthem sa Pilipinas. Noong Hulyo taong 2024, umabot sa isandaang milyong stream ang Pantropico sa Spotify at YouTube Music. Kasabay ng pandaigdigang araw ng kababaihan noong ikawalo ng Marso taong 2024, inilabas ni Bani ang talaarawan, na sumasalamin sa pangako ng grupo sa pagpapalakas ng mga kababaihan. Bukod sa karera at pantropiko, ang EP ay binubuo ng apat na karagdagang kanta. Sa huling bahagi ng Marso, nagkaroon si Bani ng mahigit dalawang milyong buwan ng tagapakinig sa Spotify, na ginagawa silang pinakamataas na na-stream na babaeng OPM artist at ang pinaka-pinaka-stream na P-pop na grupo sa platform. Si Bini, kasama ang kapwa P-pop girl group na G22, ay lumabas sa Chinese reality show na Show It All na hinuhost ni Lei Zhang. Ipinakita nila ang kanilang mga pagtatanghal ng Karera, I Feel Good, at Pantropico sa mga episode na ipinalabas noong ikadalawamputlima ng Abril at ikalawa ng Mayo. Noong Hunyo, pumasok si Bini sa Top Artists Global Chart sa Spotify, na umabot sa ika at siyam na tatlo na pwesto. Noong ikasampu ng Hunyo, inilunsad ni Bini ang kanilang website at nag-anunsyo ng mga planong maglabas ng bagong single, na pinamagatang, Cherry on Top, na naka-schedule na ipalabas sa ikalabing isa ng Hulyo. Noong ikalabing isa ng Hunyo, ang grupo ay gaganapin ang unang, National Happy Bini Day, nito sa Juan Ayala sa Makati bilang paggunita sa kanilang ikatlong anibersaryo.